Napakalambot, mabango at madulas na buhok, pwede mong suklayin ng daliri. Kumuha lamang ako ng conditioner. At dito nga sa ating gagawin, napaka-perfect din talaga ng combination. Dahil nandito ang ingredients na hinahanap ko with argan oil and jojoba oil. Kumuha rin ako ng malinis na paglalagyan. Pagkatapos, naglagay din ako dito ng 40 grams conditioner po. Dahil ang argan oil naglalaman to ng vitamin E, nagpapa-deep hydrate ng buhok na ginagawang malambot at moisture. Kasama na dyan ang jojoba oil na mayaman na rin to sa antioxidant na nagbibigay magandang malusog sa anit at magandang pagtubo ng ating buhok na maiiwasan ang dryness at pagkaroon ng split ends. Katapos, naglagay ako dito ng 2 grams po ng coffee. At hinalo-halo ko na rin tong mabuti para mas makita ang tamang texture niya. Perfect combination din talaga tong dalawang pinagsama natin, ang conditioner at yung kape. At dito nga sa dala ng kape, tumutulong na rin tong mag-detoxify lalo na rin sa mga scalp natin na magandang pagtubo at nagbibigay ng natural hair color. At pwedeng-pwede na rin natin tong i-apply sa ating buhok sa paggamit. Maligo muna tayo, gamitan natin ng shampoo para mas malinis natin ang pinakaanit ng ating buhok. Dahil kahit ako mismo, ang ganda ng resulta sa paggamit ko nito, sobrang dry na rin talaga ng aking buhok. Pagkatapos, pwedeng-pwede na rin natin tong direktang pag-apply gamit ang coffee keratin sa ating buhok. At ibabad na rin to ng 5 minutes, diretsong pagligo. At pagkatapos nga natin tong ibabad, i-relax pa rin natin ang buhok at dahan-dahan natin tong i-massage hanggang pinakaanit. Nakakatulong din talaga tong ating ginawa. Mas tumatagal ang lambot, mabango at napakadulas ng resulta. Hindi mo na kailangan ng suklay at daliri na lang din talaga. At walang halong biro, napakalambot, gustong gusto kong naging resulta. Lakas din talagang makakonfident lalo kung ganito ang ating mga buhok. Sobrang ganda rin talaga ng resulta sa paggamit-gamit na nagbibigay healthier na rin to at napakalambot na makintab sa buhok. Thanks for watching, guys! Bye!